Risa.
Eh, baka may makita kang bola. Bola? O, pag-akyat ko mamaya. Ayun ba yung ano, may buka dyan, nasa ibabaw? Lahat ba ng sa unahan, nilay nakasara? Nakasara doon sa kasunod. Ano din sa inyo? Yung kasunod? Siyempre. Ah, kung bahay yun. Oo. Pero titingnan ko kung maabot ko. Mamaya, aakyat ako mga... Hindi, wala man kasi doon tinignan na namin. Ah. Akala ko sa inyo yung may buka na iba. Yung parang isang baga sa... Doon ba sa harap? Oo. Ay, ewan ko lang. Titingnan ko rin. Mamaya ko lang. Sabi kasi ni ng mga bata eh. Kaso hindi ako makaakyat doon sa bintana. Kinilangan ko lang. Hindi na kung nasigit nila kasi nalaglag na si Bundo eh. Titingnan ko mamaya pag nakakyat ulit. Pag sa kabila, makikita
ikatok na lang. Akatok na lang ako. Oo. Thank you, ate. Sige. Kasi hindi na namin makita yung isang buhay. Yung Ah. ano kami dati. Oo. Oo, hindi namin makita. Thank you, ate. Sige. Oo, ang ganda yan.